the biggest mover in the CPJ's Global Impunity Index. Safeguarding press freedom is a Duterte legacy, a legacy of your PT phones. Narito ang mga bagong community quarantine guidelines base sa IATF Resolution No. 120. Pinapayagan ng lumabas ang mga fully vaccinated senior citizen sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine at Modified General Community Quarantine. Kailangan lamang ipakita ang COVID-19 vaccination card at sumunod sa minimum public health standards kung kayo ay lalabas ng bahay. Bawal pa rin ang interzonal travel para sa mga senior, liban na lang sa point-to-point travel na dati nang pinapayagan. Sa NCR Plus, maaari nang magbukas ang mga indoor non-contact sports venue gaya ng mga gym, fitness studio, skating rink at racket sports court. Basta may safety seal certification at limitado sa 30% ng venue capacity. Pwede na ring magbukas ang mga historical site at museum basta may approval ng LGU at sumusunod sa health and safety protocols. Limitado ang mga ito sa 20% ng venue capacity at bawal ang guided tours. Simula June 16, ang mga biyaherong galing abroad na nakakompleto ng bakuna dito sa Pilipinas ay maaaring tanggapin papasok. Basta ma-verify ang kanilang vaccination card bago ang kanilang departure at may certification mula sa Department of Information and Communications Technology o sa health officer ng LGU kung saan naibigay ang pangalawang dose para sa full vaccination. Ang lahat ng mga biyaherong fully vaccinated ay kailangan manatili sa isang quarantine facility ng 7 araw pagkarating. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Itong bakuna na to is a life-saving vaccine. So, feeling ko protected na ako sa mga severe cases. Protection para sa sarili ko and sa family ko. At sa mga kasamahan ko sa trabaho. Dati sir, my fear, lalo na pag-handle ng positive patient, confirm. Ngayon na nabakunahan na baka dagdag siya na protection. Mag-boost ng immunity namin, ng self-esteem, to continue to fight COVID-19. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang umaga Pilipinas, ngayong araw ng Biyernes muli namin ihahatid sa inyo ang mga balita at impormasyon na mahalaga pong mapag-usapan at malaman ng taong bayan. Makakasama pa rin po natin sa isang oras sa talakayan ng mga panauhin mula po sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Roque Ignacio, mula po sa PCOO. Simulan na natin ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Ngayong araw po ay makakasama natin sa programa sina Bureau of Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero, Undersecretary Joseph Encabo, ang chairperson po ng Cooperative Development Authority, at si Dr. Edsel Salvana, infectious disease expert at member po ng DOH Technical Advisory Group. Kung meron po kayong mensahe sa kanila, mag-comment lamang po sa ating live streaming sa PTV YouTube account at sa Facebook account.
Bako naman po tayo sa mahalagang anunsyo mula sa IATF. Ayon po sa tagapagsalita ng Pangulo na si Secretary Harry Roque, itinaas na ang deployment ceiling ng mga bagong healthcare workers for mission critical skills sa 6,500 mula sa dating 500 katao lamang. Maaring mapasama rito ang mga healthcare workers na may hawak na kontrata hanggang May 30, 2021. Mananatili naman exempted sa ceiling na ito ang mga healthcare workers na nasa ilalim ng government-to-government labor agreements. Upang mas mapagandaan naman ang validation ng vaccination certificates, iniurong ng IATF sa June 22 ang araw ng Martes ang mas maikling quarantine protocols para sa mga inbound travelers na fully vaccinated na rito sa Pilipinas. Iginiit naman po ng IATF mangingibabaw pa rin ang kanilang quarantine protocols sa lahat ng entry points sa bansa para sa mga papasok na international passengers kahit na may sariling patakaran ang mga local government units. At panghuli po, nirerekomenda na ng IATF sa Pangulo ang pagsusuot na lamang ng face shield sa mga enclosed o indoor spaces gaya ng mga ospital, eskwelahan, lugar ng trabaho, mga commercial establishment tulad ng pamilihang bayan, public transportation at puok sambahan. Samantala, tiniyak naman po ni Senator Bongo na walang masasayang na pondo para sa COVID-19 programs ng pamahalaan dahil kumpiyansa ang senador sa pamamalakad dito ng Duterte administration. Nagbabala naman si Go sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon na maaaring makaapekto sa isinasagawang vaccination rollout sa bansa. Narito ang report. Tiniyak ni Senador Christopher Bongo na makakaasa ang taong bayan na walang masasayang na pondo ng pamahalaan para sa COVID-19 dahil lang sa korupsyon. Tiwalaan niya si Go kung paano ang pamamalakad ng Duterte administration sa pagtugon sa COVID-19 crisis sa bansa. Dahil tsak mapapanagot ang sino mang opisyal ng pamahalaan na masasangkot sa korupsyon o anumang maling gawain kaugnay ng National Vaccination Program. Malaki ang tiwala ko kay Secretary Galvez sa ating gobyerno, ni Secretary Dominguez, na ni piso po dapat walang masayang. Kasi po pag merong nawala at meron pong nanakaw ni piso, ako po mismo ang magsasalita, ako po mismo ang magsasabi kay Pangulong Duterte na kasuhan po. Kung may duda po kayo, kung merong mga kalokohan, ako mismo ang papalag, ako mismo ang magpapakaso sa mga lahat po ng mga taong pumasok sa katiwalian. Hindi po kami papayag ni Pangulong Duterte na meron pong masayang ni piso. Babala naman ni Go laban sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon na makakaapekto sa persepsyon ng taong bayan kaugnay ng vaccination rollout at sa proseso ng pagbabakuna. Hindi po ito ang panahon ng pagdududa, hindi po ito ang panahon ng pagsisiraan, hindi po ito ang panahon ng pagsisisihan. Ito po ang panahon ng pagtutulungan. Problema ngayon, meron pong non-disclosure agreement ang gobyerno and with the supplier. At we cannot afford na maputol po itong susupply nila sa atin dahil lang po sa pagdududa at matatakot po sila. Kasi po, pag pinagdududahan sila, matatakot yung supplier. Tatagal na naman yung supply dito sa ating bansa. Prioridad niya ng pamahalaan ngayon ang maayos at mahusay na vaccine rollout, kaya habang hinihintayan niya ang schedule ng ilan para mabakunahan, kailangan pa ring sundin ang mask, hugas, iwas. Kapag nakumpleto naman na niya ang 2 doses ng bakuna, magagantimpalaan naman sila dahil mas mapapanatag na ang loob na lumabas ng bahay at bumalik sa normal ang pamumuhay. Tuloy-tuloy ang pagbabakuna, nakakalabas yung mga senior citizens. Kaya po nananawagan ako sa inyo, magpabakuna na po kayo. Huwag niyo pong palampasin. Ika nga, pag nandiyan na yung bakuna sa harapan ninyo, magpabakuna na po kayo. Samantala, tiniyak ni Go na hindi hahayaan ni Pangulong Duterte na mapag-iiwanan ng Mindanao sa pagbabakuna. Kamakailan kasi, ilang mambabatas ang bumatikos sa di umano'y hindi pagbibigay pansin sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa ilang lugar sa Mindanao. Sa Mindanaoan, hindi po papayag na mahuhuli po ang Mindanao. Ay pinag-aaralan naman po nila kung saan talaga yung medyo nasa critical
stage or critical areas. At inatasan na po ni Pangulong Duterte na bigyan po ng kaukulang importansya o unahin po yung mga critical areas. Halimbawa, Dipolog, Cagayan de Oro, halimbawa sa Visayas po. Ngayon, dun sa Dumaguete. At hindi lang naman daw niya sa lugar ng Mindanao na may pagtaas ng COVID-19 cases na katuon ng mata ng administrasyon, kundi maging sa Visayas at sa Luzon. Kung kailangan pong buhusan ng bakuna dyan dahil medyo delikado, padala na po kaagad. Pagdating ng bakuna, deploy, turok, deploy, turok kaagad para walang masayang. Iyon naman po, napatunayan naman natin, tingnan niyo po sa NCR po, yung tumaas yung kaso dito, nagpanik tayo. Halos napuno yung mga hospital. Biglang bumuhos yung bakuna. Kita nyo ngayon, medyo nag-stabilize na po ang sitwasyon. Medyo nababalanse na po. Samantala, isang paglilinaw lang po, itinaas na ng IATF sa 6,500 mula po sa 5,000 ang deployment cap ng health workers. Isa po ang Bureau of Customs sa mga ahensya ng pamahalaan na kapag dadala po ng kita sa ating bansa. Pero mula ng nakaraang taon, paano ba sila nakasabay sa hamon na dala ng COVID-19 at ano ang kontribusyon ng ahensya sa atin laban sa pandemya? Aalamin po natin yan mula kay BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Magandang araw po, Commissioner. Magandang umaga, Yusek Rock, at magandang umaga sa ating mga talapadong. Opo, welcome po sa ating laging handa public briefing. Ang ating bansa po ay biglang niyakap ang mundo ng online transactions dulot ng pandemya. So ano pong ICT systems ang ipinatutupad ngayon ng Bureau of Customs na makakatulong po sa mabilis at ligtas na transaksyon at operasyon po sa inyong tanggapan? Unang-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Yusek Rocky para sa pagkakataong ito maipaliwanag sa ating mga kababayan ang mga innovations at mga improvements na ginawa natin in the customs para maihatid natin ang serbisyo sa ating mga mamamayan. Ngayong panahon ng pandemya, ang gaya na sinabi mo, tumuon ng ating pansin sa pag-improve ng ating information communication technology projects kung saan hinahatid natin ang serbisyo sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng bagong teknolohiya, mga web-based technology. Sa ganang panahon ng pandemya, ang pinakamalaking naitulong sa ating mga mamamayan ay yung ating customer care portal system, kung saan ang Bureau of Customs ay pwede ng tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga importers and exporters sa pamamagitan ng online ticketing system. Of course, meron din tayong ating yung balikbayan tracking system, balikbayan mga package at saka parcel tracking system, kung saan yung mga ating mga mamamayan na may mga kargamento o packages na pinapadala sa ating bansa ay pwede nila subaybayan at alamin kung anong status ng kanilang mga kargamento. Meron din tayong goods declaration verification system kung saan napapadali ang pagproseso ng ating mga shipments, especially yung mga shipments na dumadaan sa ating mga puerto. Meron tayong electronic tracking system for containerized cargo dahil ito ay kinakailangan para siguraduhin natin na ang lahat ng mga kargamento ay dumarating sa kanilang mga tamang destinasyon. Meron din tayong yung Unified Risk Management System. Ito ay ginagamit natin para siguraduhin na yung mga kargamento pumapasok dito ay napo-profile natin na maigi, nang sa ganoon ay napoprotektahan naman natin ang ating ekonomiya laban sa mga smugglers. So ito yung ilan lang sa mga proyekto na ginagawa natin. Of course, tuloy pa rin ang pag-improve natin ang ating electronic to mobile system, ang ating main computer system dito sa Bureau of Customs na siyang nag-handle ng pang-araw-araw na transaksyon lahat dito sa Bureau of Customs sa pangkalahatan sa buong Pilipinas. Opo, Commissioner, maliban po sa ICT system na ini-implement ng BOC, so paano daw po hinahandle ng yung tanggapan yung tinatawag natin minimal human interaction ngayong may pandemya? Ano po, nagpatupad po kasi tayo ng skeletal workforce sa mga opisina ng pamahalaan para po maiwasan yung mabilis sa pagkalat ng virus. Tama yun, Yusek Rocky, no?
para mapatupad natin ang ating minimum health standards and of course yung quarantine protocols, ang Bureau of Customs ay nag-implement ng no contact policy. Sinimulan natin ito noong 2019 at naisagawa natin ito ng pangkalahatan. Nagsimula tayo noong February 2020 kung saan binuksan natin ang ating unang customer care portal system at customer care center. Ito isang pasilidad kung saan ang ating mga tumatangkilik sa Bureau of Customs ay pwedeng puntahan upang mag-follow up ng kanilang mga dokumento. Sa pagkakataong ito at sa pamamarang ito, nalilimit natin ang face-to-face transaction at nakukonfine natin yung mga movements ng mga transacting public dito sa Bureau of Customs. Of course, meron din tayo yung sinasabi nating customer hotline, yung ating 8705-6000 kung saan pwedeng tumawag din ang ating mga kliyente para mag-follow up at magtanong kung ano man yung kanilang mga suliranin at mga concerns dito sa Bureau of Customs. Apo, Commissioner, ano naman daw po yung strategy ng Bureau of Customs ng magsidatingan po itong mga PPE, medical supplies at syempre yung mga bakuna sa bansa na napakahalaga po ngayon. Ano po ang ginawa ninyo para po walang delay na mararanasan sa mga napakahalagang kargamentong ito? Malaki ang naitulong ng ating interagency task force sa pag-determine ng mga proseso at procedures na plug ng Bureau of Customs. Pero ang pinaka-key dito, yung pinaka-susi sa mabilis na pagproseso dito ay yung pagtatayo namin ng aming mga one-stop shop offices sa ating mga puerto. Most especially sa NAIA, sa mga airports natin, sa NAIA, sa Cebu, at sa Davao. Kung saan directly na sila na ang tumutugon at pagpuproseso. Ang ginagawa natin sa one-stop shop, meron na tayong pre-arrival clearance kung saan itong mga critical vaccines na ito, mga critical medicines and equipments na kinakailangan natin panlaban sa COVID ay naproproseso na kaagad bago pa sila dumating dito sa ating bansa. Para sa ganun, paglapag nitong mga kargamento na ito, dire-diretso na sila doon sa ating mga storage facilities at sa mga intended destinations nila nang wala man lang problema at walang ganong abala. Opo, pero Commissioner, gaano po katindi yung ginagawa niyong aksyon para po maiwasan yung mga peke naman po na PPE at iba pang mga bagay na napakahalaga po na para sa ating bansa? Dito gumagana yung aming koordinasyon with the other agencies, most especially sa ating Food and Drug Administrations, sa DOH, at sa IATF na rin mismo, sa pamamagitan ng koordinasyon sa mga ahensyang ito na susuri namin lahat ng mga PPEs, mga kargamento na ito na pumapasok at nalalaman namin kung ano yung mga legitimate na mga kargamento at yung mga kargamentong walang karampatang certificate o permit galing sa FDA ay nasasabat na natin kagad. Kasama dito sa pagtugon dito sa problema ng mga fake na mga PPEs ay yung aming enforcement effort kung saan ang ating mga enforcement units naman ay ginagaluga dito mga iba-ibang mga distributors, iba-ibang mga lugar kung saan binibenta itong PPEs para malaman natin kung itong mga PPEs na ito ay covered ba ng tamang mga import permits at nagbayad ba ito ng ating customs sa duties and taxes. At kung sa ganung may mga violation sila, ito naman ay hinuhuli natin at sinasampahan ng kaso. Opo. Commissioner, sa ngayon po, gaanong karaming bakuna ang na-clear na po ng Bureau of Customs? Sa huling tala namin, meron na tayong 14,214,000 doses na na-process dito sa Bureau of Customs. Simula nung dumating itong mga bakuna. 9 million dito ay Sinovac, 2,556,000 doses ay AstraZeneca, sa Pfizer-BioNTech ay 2,478,000, ang Sputnik V ay 180,000 doses. At ang karamihan dito, 14 million dito sa 14,214,000 na vaccines na ito ay lumapag sa NAIA, samantalang 210,600 naman ay pinases natin sa Cebu. Opo. Commissioner, kunin ko na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, lalo na po sa ating mga negosyante na unti-unti na pong bumabangon mula sa pandemya.
Sa ating mga kababayan, gusto ko lang po kayong i-assure na ang ating Bureau of Customs ay 24/7 po na tumutugon sa mga pangangailangan ng ating especially sa pagkakataong ito. Kami po ay atubili hindi lamang sa pagpaprocess ng ating mga critical medicines, mga bakuna at mga supplies, kundi atubili rin kami sa pangungulekta ng buwis para masuportahan natin ang mga iba-ibang programa ng gobyerno. At of course, kasama na rin dun yung effort namin na labanan ng smuggling para protektahan naman natin ang ating industriya at ekonomiya. Sa mga tumatangkilik po sa Bureau of Customs, kung may mga suliranin kayo, may mga concerns po kayo, ang aming tanggapan po ay bukas. Pwede po kayong sumangguni sa aming Customer Care Portal Center. Pwede rin po kaming kontakin sa aming website, sa customs.gov.ph at sa aming customer hotline, 8705-6000, para makinig at alamin kung ano yung mga problema. At umasa po kayo na kami po ay mabilis na tutugon sa inyong mga pangangailangan. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat din po sa inyong panahon. BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Stay safe po, Commissioner. Sige po, Yusek Rocky. Stay safe din po. Maraming salamat po. Sa iba pang balita, daan-daang mga nawala naman ng hanap buhay sa lalawigan ng Cebu ang pinasyalan ng outreach team ni Senator Bongo para mabigyan ng ayuda at pagkakataong magkaroon ng pagkakakitaan sa pamagitan ng tupad program ng DOLE. Panoorin po natin ito. Pagtatanim ng mga gulay para maibenta ang pinagkakakitaan ni Emma ng Barangay Kamubuan sa Tabugon, Cebu mula nang magpandemya. Garden lang kay kanang may mga edad naman daghan nagimo sa lawas. Garden. Kaya sa pagbisita ng outreach team ni Senador Christopher Bongo sa Tabugon, Cebu, mga displaced worker tulad ni Aling Emma at mga out-of-school youth ang hinatiran ng tulong. Abot sa 200 mga displaced worker at mga out-of-school youth ang nabigyan ng pagkakakitaan sa ilalim ng tupad program o ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers ng DOLE. Nagpasalamat kayo kung dako na naabot ang tabang Mr. Bongo sa dinhi sa among lugar sa Tabugon. So, mayong adlaw dahil Senator Bongo, ako dahil si Rochelle Lingko og na ako karon sir na kanang especially kaning DOLE tupad sir or kaning mga gihatag nimo na opportunity kanamo sir. Binigyan din sila ng mga pagkain, vitamins, mask at face shields mula sa tanggapan ni Senador Go na namigay din ng ilang bike, sapatos at tablets sa mga pinakanangangailangan. Maayo na matabangan mi niya. Salamat kayo na iya gitabangan mi na lisod na mi kayo ro. Ako nagpasalamat ug dako sa gihatag ni ayuda ni Senator Bongo tungod sa mga tricycle driver. Mula sa Tabugon, pinuntahan rin ng team ni Go ang bayan ng Mualbual para ayudahan ang mga tour guides at mga miyembro ng tricycle operators. Nasa 292 ang natulungan ng tanggapan ni Go sa Mualbual. Ito na ang ikalawang batch na natulungan ng senador matapos bumisita ang outreach team noong Disyembre ng nakaraang taon para mamahagi ng tulong sa mga tour guides. Ang DSWD, DTI at TESDA ay may kanya-kanya ring nakalaang tulong sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Mga kaigsunan, amping mo pirmi, mga Bisaya, kami ni Presidente Duterte, niyara mi diri anda magserbisyo sa inyong tanan. Sa pag-upo po ng bagong chairperson ng Cooperative Development Authority na si Undersecretary Joseph Encabo, ano-ano nga ba ang mga pagbabagong aasahan upang matulungan ang mga kooperatiba na makaraos sa krisis na kinakaharap natin ngayon? Yan naman po ang ating pag-uusapan kasama si CDA Chairperson Undersecretary Joseph Encabo. Magandang araw po, Yusek. Magandang araw po, Yusek Rocky. At sa inyong programa, ako'y nagagalak at muling makabahagi po sa programa ng bagong opisina kung saan ako na-appoint. Maraming salamat po. Opo. Kaya po, para sa kaalaman ng ating manonood, Yusek, ano po ba ang mandato ng Cooperative Development Authority? Ano po ang saklaw nito? At sino-sino daw po yung magbebenepisyo sa inyong mga programa? Well, unang-una, batay po sa bagong batas
ng 11364, no? Republic Act 11364, nagkaroon po tayo ng strengthening ng CDA para po sa kabutihan at welfare ng ating mga kooperatiba. Ang mandato po dito kung ating idadissect ay una, paano natin sila ma-alleviate sa poverty at magkaroon po ng economic sustainability, magkakaroon po ng social justice, patungo po sa tinatawag nating nation building. So ang mga kooperatiba ngayon ay will be in an active role, no, in the nation building through reforms, programs, and plans. And this is in response to the continuity of the Duterte administration. So ito po ang isa sa mga pangako ng ating Pangulo na para palakasin ang ating mga kooperatiba. Nagkaroon po tayo ng bagong batas, 11364, at mayroon pa pong dagdag na batas kung saan ay makikilahok at ang ating mga LGUs, no? Ito yung Republic Act 11535, kung saan nagkaroon na rin po ng Cooperative Development Officer sa mga LGUs. So sa bagong liderato ng CDA, tinitignan po namin ang kapasidad ng ating mga kooperatiba, lalong-lalo na ang small and micro cooperatives, no? And of course, the medium cooperatives, kasama din natin yan. Kung saan magkakaroon sila ng pagkakataon upang palakasin natin ang kanilang direct participation sa tinatawag nating e-commerce, mga online transactions, at ang pagkakataon na sila ay makilahok sa tinatawag nating global value chain. So hindi lang po pang-regional, pwede na po silang mag-engage ng business nila sa international level, no? So ang mga kooperatiba din, magkakaroon tayo ng tinatawag nating business matching information system na ang isang malaking kooperatiba ay pwede pong mag-adapt at sumuporta sa isang maliit na kooperatiba para po matulungan ang kanilang livelihood programs. Isa din sa mga programa natin na USEC Rocky ay yung pagtugon natin sa tinatawag na ease of doing business. Marami po tayong kooperatiba na nahihirapan ngayon dahil po sa mga tinatawag nating reportorial requirements o yung mga reports sinusumite nila towards the end of the year. Napakarami po at napakakapal. So across the board po yun, no? Kung ikaw ay micro, small, as we assess it, sabi ko, kailangan na i-tailor fit itong mga reports na ito, no? Para hindi naman mahirapan ang mga micro and small cooperatives and even medium cooperatives. So itong mga reportorial requirements nila, magkakaroon po ng pagbabago. Itong mga registration requirements, kung sino mga interesadong organisasyon o asosasyon na gusto maging kooperatiba, ay hindi na po namin pahihirapan pa. It will be trimmed down and it will have a tailored fit require mas mapabilis po ang kanilang pag-apply sa CDA bilang isang kooperatiba. And babalikan ko lang po, Yusek Rocky, itong tinatawag nating yung continuity programs ng ating administrasyon, dahil gusto natin iangat ang ating mga micro and small and medium cooperatives at mai-graduate natin sila, no, sa kanilang current status at ma-level up sa mas mataas na antas, ay tutulungan natin sila, bibigyan po ng atensyon ang CDA ang kanilang mga livelihood programs, yung competency at saka capacity building programs ng ating mga kooperatiba. Isa sa mga pamamaraan nito ay yung pagkakaroon ng review ng mga memorandum circulars na ibinigay ang CDA noon na sa tingin namin ngayon ay hindi na po applicable at kailangan natin baguhin dahil po sa panahon ng pandemya at makasustain ang ating mga kooperatiba lalong-lalo sa mga regional levels and different provinces.
So dapat ang mga programa ngayon ng CDA ay magiging prospective and progressive para umasenso po talaga ang ating mga kooperatiba. At dahil alam po natin, hirap sila ngayon sa pandemyang ito, sisikapin po ng CDA na magkakaroon po ng mga linkages ang ating mga kooperatiba. No? Like for example, magkakaroon po tayo ng programa sa mga coconut farmers cooperative na ma-enhance ang kanilang capability, hindi lang po sa mga pagkakaroon ng yung copra industry or product, pero yung mga ibang produkto nila galing sa niyog ay pwede po namin tulungan at mai-connect po namin sila sa mga ibang manufacturing agencies or business entities, regional, national, and global in that aspect. No? And isang magandang hakbang na ginawa ng CDA ngayon ay nagkaroon po kami ng isang hotline. No? Simula po naitayo ang CDA, ngayon lang po nagkaroon ng CDA hotline. No? Ang tawag po namin dyan ay CDA Listens, kung saan yung mga mungkahi, mga reklamo, suggestions, recommendations ay pakikinggan ng bagong liderato ng CDA at yun ay bibigyan namin ng aksyon kaagad at mga resolusyon upang masatisfy po natin ang ating mga clientele, so ang ating mga kooperatiba. And isa din po dyan, Yusek Rocky, no? Lalong-lalo sa mga kooperatiba nating nanonood at nakikinig ngayon, ay itong biyahing co-op na isang programa ng Office of the Chairman na kung saan ang Office of the Chairman ay bibisitahin ang mga kooperatiba sa mga iba't ibang probinsya at rehiyon at magkakaroon po ng dialogo and at the same time conference sa mga kooperatiba, lalong-lalo na yung mga micro and small and medium, para po marinig namin ang kanilang mga hinaing at saka mga problema at mabigyan din ng pagkakataon ng CDA upang magkaroon ng tinatawag naming sound policy and resolutions to their problems and concerns. So, sa ngayon po, sinisigurado po namin na magkakaroon po ng magandang partnership ang CDA sa ating mga kooperatiba dito sa ating bansa. Opo. Pero Yusek, hindi naman po lingid sa ating kaalaman na magmula nga pong pumasok itong pandemya ay talagang bumaba ang ekonomiya ng bansa. Pero ano po daw ang magiging epekto nitong bago niyong tanggapan doon sa mga kooperatiba na napilitan na pong magsara? Paano niyo po sila tutulungan ngayon? Magkakaroon po ng review ang Board of Directors, no, sa kanilang current status kung bakit sila ay magsasara. At kung meron po kami mga programa na akma sa kanilang pangangailangan, lalong-lalo na mga financial assistance and programs, sila po ang magiging priority namin. At bibigyan po ng po. Kaya po itong cooperative business matching namin ay hindi lang po manggagaling sa CDA ang kakayahan na magtulong, kundi yung mga ibang kooperatiba din na hanggang ngayon ay maganda pa rin ang takbo ng sa panahon ng pandemya at may kapasidad din po na magtulong sa kapwa kooperatiba. And sa ngayong panahon na Yusek Rocky, ang Office of the Chairman at ang CDA ay nagkaroon na rin po ng mga meetings at conferences sa labas ng ating bansa, no, international. At pinipresenta rin po natin yung mga produkto ng ating kooperatiba, lalong-lalo na yung mga naapektuhan sa pandemic, na yung mga produkto nila ay kaya pong may provide doon sa ibang bansa. At ito naman ay sa pakikipagtulungan ng DTI. At isa sa mga measures at saka reforms at plano na aming naumpisa na ay pakikipag-partners ng mga iba't ibang agencies para yung mga resources nila ay tatanggapin din at matatanggap ng ating mga kooperatiba. At doon po sila pwede magsimula ulit para sa kanilang pangkabuhayan or livelihood programs.
Opo. Yusek, isa po nga sa naging problema ng mga kooperatiba, yung mga restrictions, ano po, kung saan pansamantalang nagsara yung ibang mga establishment, dahilan upang hindi nga makapaningil ang mga kooperatiba. So, nabanggit nyo nga kanina, natutulungan nyo sila na maging, yung sa digitalization natin na tinatawag, ano po, para mas mapabilis ang kanilang transaksyon at proseso. Tama po yun. May mga iba't ibang kooperatiba ay talagang nahihirapan sa paniningil. Kaya po, pag yung mga hinaing nila ay aming natatanggap, agad-agad po ay yung CDA ay susulatan at tatawagan yung mga ahensya concerns o mga private entities concerns para ma-call yung attention at bigyan ng priority in terms of paying them and even in the collection process. So yun po ang aming mga immediate measures o hakbang na iniimplementa ngayon. At because of these restrictions, nag-iisip na rin kami kung ano yung mga alternative programs and at the same time measures or parameters para hindi lang po sila focus sa kanilang main line of business or livelihood program, but they can now venture into other livelihood activities that will support their administrative and their operation aspect. Kaya nga po nagiging lenient ngayon ang CDA sa mga request para lang po mapatuloy ng ating mga kooperatiba ang kanilang mga programa at hindi po mapabayaan ang kanilang mga miyembro. So, mayroon po kami mga policies na sinuspinde muna para po magbigay daan sa mga kooperatiba sa kanilang mga kanya-kanyang reforma at diskarte sa kanilang organisasyon para ma-maintain lang po at magkaroon ng sustainability during this time of pandemic. Opo, napakaganda po niyan. Kami magpapasa sa inyo ng mga iba pang kaganapan dyan. Ano po, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. CDA Chairperson Undersecretary Joseph Encabo, congratulations po sa inyong muling appointment at sa aming sama kayo ulit sa amin sa mga susunod naming programa, Yusef. Maraming salamat po sa pagkakataong ito at ang CDA naman po ay bukas ang kanyang tanggapan para po sa mga problema at mga suwestyon ng ating mga kooperatiba. At handang-handa po kami makikipag-ugnayan sa kanila para sa ikakabuti ng kanilang kooperatiba at ng lahat. Maraming salamat po. Stay COVID-free and God bless. Salamat po. Thank you po. Samantala, narito naman ang pinakahuling datos ng COVID-19 cases sa buong bansa base po sa report ng Department of Health kahapon, June 17, 2021. Umabot na sa 1,339,457 ang total number of confirmed cases matapos makapagtala ng 6,637 na mga bagong kaso. 155 na katao ang mga bago nasawi kaya umabot na po sa 23,276 ang total COVID-19 deaths. Patuloy naman po ang pagdami ng mga kababayan nating gumagaling sa sakit na ngayon po ay 1,257,774 na matapos po makapagtala ng 4,585 new recoveries kahapon. Ang total active cases naman po natin sa kasalukuyan ay nasa 58,407. Magandang balita po, mahigit 130,000 o 133,596 ang total vaccine na naipagkaloob na po o na-administered sa Metro Manila kahapon June 17, 2021. Inuulit ko po, ang numerong ito ay kahapon na bilang lamang sa National Capital Region. Kung isasama ang bilang mula sa June 13 hanggang 17 ay nasa halos kalahating milyon na po or 492,051 ang total doses administered. NCR pa lamang po ito, kung saan may maraming aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Pilipinas. Kahapon ay halos 300,000 or 285,151 ang ating nabakunahan buong araw. At kung bibilangin mula June 13 hanggang June 17, nasa 899,843 na po ang kabuang bilang ng doses administered sa bansa.
So asahan po natin na tataas pa ito lalo na't bulto-bulto na pong supply ng bakuna ang dumarating sa bansa ngayong buwan at mayroon pa po tayong aasahan na marami pang paparating sa mga susunod na araw at buwan. Samantala, binabantayan ngayon ang Delta variant na unang nadiskubre sa bansang India. Dumarami kasi ang kaso ng variant na ito, partikular sa Amerika at United Kingdom, lalo na po sa mga hindi pa nababakunahan. Dito sa Pilipinas, ano nga ba ang estado ng masa ang nakakahawang B11672 COVID variant na ito? Para bigyan tayo ng update, makakasama po natin si Dr. Edsel Salvania ng Infectious Diseases Expert at miyembro po ng DOH Technical Advisory Group. Magandang araw po, Doc. Good morning, Yusek Rafi. Good morning sa lahat ng nanonood at nakikinig. Opo, Doc, ano na po bang update sa monitoring ng Delta variant sa ating bansa? Bukod po dun sa huling naiulat na ilang Pinoy seafarers na dumating noong Mayo, may nakita po ba tayong mga bagong kaso nito? Well, sa ngayon, Yusek Rocky, 13 na 13 ang naitatalang cases ng Delta variant sa Pilipinas. Lahat po ito ay returning travelers. Siyam po dyan yung galing dun sa MV Athens Bridge. 4 dun po naging pasyente ko and isa po ang namatay. Mukhang na iwasan naman natin yung pag-spread sa community for now, although closely minomonitor po ito talaga dahil nakakatakot po talaga ang pinapakita nitong Delta variant sa iba't ibang bansa. Opo. Lahat po ba ng individual na nagpositibo sa Delta variant ay nakakatiyak tayong contained at wala na pong ibang nahawahan? So paano po yung mga na-expose sa kanila? Ano po ang nangyari o ginawa? Yes, Yusek Rocky. Well, yung sa ship naman, yung sa MV Athens Bridge, na-quarantine naman sila pagdating dito at diretso sa ospital at tinest naman po namin bago namin release na negative na po talaga yung kanilang PCR. Yung dun sa iba, naagapan naman po sa sa quarantine protocols natin, yung mga taong na nakitang may Delta variant at so far, fingers crossed po talaga, wala pang ibang nakikitang spread in the community. Opo. Doc, bakit po dapat tayo mag-ingat dito sa tinatawag na Delta variant na ito? Well, itong nakikita natin ngayon na yung nakikita natin sa UK, sa US, sa China, sa Indonesia, mukhang ang bilis po talaga kumalat nitong Delta variant. In fact, new cases in the UK, 90% na po are Delta variant. At ang isang nakakabahala dun sa mga partially vaccinated na isang dose pa lang yung nakukuha nila, mukhang less po yung effectiveness. Bagamat protective pa naman kung nakadalawang doses na. Kaya importante po talaga always get the second dose. And ang nakikita rin po is lalong-lalo na dun sa mga area sa China of all places, kung saan nagsimula. Ngayon nagkaroon sila ng outbreak nitong Delta variant. Minsan patong-patong po yung transmissions. May first generation, second generation, third generation transmission. Ang hirap-hirap po mag-contact trace. Mas maraming mukhang mas malubha yung sakit. At akong nga po mismo yung sa aking experience dito sa 4 na inalagaan ko, mukhang they really do have a chance to have more severe disease. Ang tataas po ng mga markers ng pagmamaga, inflammation sa kanila, at yung isa nga po ay tuluyang namatay. Opo. Pero sa ngayon po, Doc, in-extend natin yung travel ban sa India at mga bansang nakapalibot dito, ano po, o may transit flight mula dito. Para sa inyo, sapat na po ba itong pananggalang o preventive measures para hindi makapasok ang variant sa Pilipinas? Well, yung pag-ban po dun sa India and other places, that helps. Pero of course, alam naman natin ang bilis talaga mag-spread nitong variant na to. Kaya kinakailangan pa natin paigtingin yung ating minimum health standards at yung quarantine protocols po na isinusulong ng IATF. Alam naman natin po ito yung 10+4, 10 days na facility-based quarantine plus 4 more days at home na home quarantine at meron po tayong testing on the 7th day. Dahil ito po yung pamamaraan na kahit may makalusot, kahit mag-false negative pa man yung test,
hindi na nakakahawa by the time matapos tong 14 days na to, mababa na po yung chance na meron pang natitirang virus kahit ma-miss po ng tests natin. Katunayan, alam po natin sa Taiwan, nagkaroon sila recently ng outbreak at ang nangyari doon ay binabaan kasi nila yung kanilang quarantine protocols. Ginawa na lang nilang 3 araw para sa mga piloto at testing on arrival. Ito po yung nagsilbing paraan na nagkaroon po sila ng surge. Alam naman natin, Taiwan controlled na controlled. Nung relax nila to 3 days yung kanilang quarantine, nagkaroon po talaga sila ng problema. Kaya according to the experts po ng Technical Advisory Group, tiningnan po namin yung datos sa Centers for Disease Control. Ang pinaka-safe po talaga na minimum is 10 days facility-based quarantine followed by 4 days quarantine at home. Hindi na po pwedeng igsian yon unless ito nga pinag-uusapan if vaccinated na po yung traveler. Opo. Doc, yan ang sunod kong tanong. Bakit hindi pwedeng babaan sa 7 days ang quarantine? Yes po. So sa pag-aaral ng Centers for Disease Control, ang nakikita po nila pag ang isang tao ay nahawahan ng COVID on the day of travel, tas dumating po siya, kung tinest mo yon on arrival, ang tsansa na mag-positive yung test na yon ay 0% po kasi kakahawa lang niya. Tapos, mananatili po siyang nakakahawa up to 10 days. By the 10th day, kahit hindi mo siya tinest, yung amount of virus na nilalabas nitong tao ay halos hindi na po nakakahawa. Less than 2% na po or 2.4% po yung risk na makahawa pa siya na makalusot. Para mawala lalo yung 2.4% na yon, ina-advise pa rin natin na merong 4 days na home quarantine para tuluyang ligtas po talaga. Alam naman natin, ating presidente dati gusto talaga niya 14 days na facility-based quarantine. Pero nung tinignan po namin yung datos, mukhang yung 10 days na facility-based is okay, followed by 4-day home quarantine na under the supervision of the LGU po. Opo. Dok, may mga pag-aaral ngayon na nagsasabing katulad na rin ng banggit nyo na mas matindi yung resistance ng Delta variant sa mga bakuna. So paano po ito makakaapekto sa isinasagawa nating rollout ng mga bakuna sa ngayon? Well, unang-una, dapat po talaga mas bilisan po natin itong pagbabakuna natin. Hopefully, mas dumami pa po yung supply. Dahil alam naman natin, sa fully vaccinated, wala namang problema. It continues to prevent severe disease. And this is true for fully vaccinated people. Bagamat yung nakikitang problem natin are yung partially vaccinated. Ito nga, may balita, nagkaroon po ng outbreak sa mga healthcare workers sa Indonesia. Bagamat Sinovac yung ginamit sa kanila, karamihan sa kanila asymptomatic or mild disease lang. So gumagana pa rin po yung bakuna. Kailangan lang natin malaman ilan doon ang partially vaccinated, fully vaccinated. Pero kasi titingnan rin natin sa UK, ang gamit nila Astra at Pfizer, 1/3 dun sa mga positive were only got 1 dose of these vaccines and about 6.7% had completed vaccination. So, nandun pa rin naman, gumagana naman po yung mga bakuna natin, pero mas safe po talaga kung tapusin natin yung 2 doses and at least 2 weeks out from there. Opo. Sa ibang bansa nga po, mostly po tinatamaan ng Delta variant ay mga kabataan. Sa tingin ninyo na mahalaga rin magsimula na rin tayo magbakuna sa younger population para daw po maiwasan tamaan sila ng Delta variant? Well, sa ngayon, concern po talaga yon. Although alam naman natin ang tatamaan talaga ng malalang COVID is still the elderly population. And siguro yung nangyayari nga dun sa mga bansa, kaya nila nakikitang younger yung tinatamaan is kasi na-prioritize na nila dati at nabakunahan na yung older population. So agree po ako na isama na natin yung mga bata once matapos natin itong matatanda. Pero ang pinaka-highest priority pa rin po talaga yung ating vulnerable population kasi mga ages 80 and above, halos 15% po yung risk nila na mamatay. Versus dun sa mga bata below 10 years old, it's less than 0.2% po. So malayo po. At itong nakikita natin, itong Delta variant nga, even though mas maraming nahahawa na rin ng mga bata, mas malala pa rin yung tama niya dun sa mga matatanda, lalo na dun sa mga hindi pa nababakunahan. Opo.
Doc, isa rin po kasi sa iniisip ngayon yung posibleng face-to-face classes. So sa tingin ninyo po ba advisable na bang limited ito face-to-face by August or early September o kailangan munang pahupain itong Delta variant na ito? Well, of course, concern po talaga yan. Pero unang-una, kailangan lang rin naman talaga natin tingnan yung risk in terms of may mamamatay ba, kakalat ba, ma-overwhelm ba yung ating healthcare system. So yung mga pilot efforts, siguro dapat tingnan muna natin sa mga areas na mababa talaga, mga MGCQ areas at walang reports ng variants. Pangalawa, gusto rin natin at least mataas yung antas ng pagbabakuna sa mga vulnerable population. Kung karamihan ng mga matatanda sa isang lugar ay bakunado naman, kahit pa makauwi ng COVID yung bata, hindi naman sila at risk na mamatay. Pwede sila magka-mild disease or asymptomatic disease. So sa akin, ang pinaka-importante, pwede naman pag-aralan, baka kayang face-to-face kahit limited, pero pinaka-importante is protected na po yung ating most vulnerable population. Po si Tuesday New ng DCBB sa inyo bilang consultant ng IATF at syempre ito nga pong binabanggit natin na Delta variant, ano daw po ang naging posisyon ninyo sa usapin ng paggamit ng face shield? Well, ganito po yan, no? Sa pag-aaral, ang Delta variant is 60% more transmissible than Alpha. Ano ba yung Alpha? Yung Alpha is UK variant, which is already 60% more transmissible than the original virus. So 60% plus 60% pa. So halos 4 times po yung pwedeng maging increased transmissibility na to. And there is preliminary data that even outdoors, increased ang transmission ng Delta variant by about 40%. So para sa akin, kahit pa sabihin nila na hindi na required ang face shield, lalo na with the threat of this Delta variant, nagamit pa rin po talaga ako ng face shield. I will recommend it because it is an extra layer of protection. Hindi ko pipilitin kung ayaw niyong gumamit ng face shield, kung tanggalin po yung mandate, but I still strongly recommend it, lalo na with the threat of the variants. And I myself, when I'm interacting with other people, I will use these face shields po. Opo, kayo po ba ay may mensahe sa ating publiko, Doc Edsel? Yes po, very important, Yusek Rocky, sa mga ating mga kababayan. Lampas isang taon na po talaga itong ating COVID-19 pandemic. Meron na pong tinatawag na light at the end of the tunnel. Matatapos na rin po natin itong pandemya na to sa pamamagitan ng malawakang pagbabakuna. Itong mga threats katulad ng Delta variant are really concerning. Kaya mas lalo dapat natin paitingin itong ating pagbabakuna coupled with habang naghihintay tayo mabakunahan itong ating minimum health standards. Hindi po ito ang time na magluwag tayo dahil nakita naman natin kung ano nangyari sa India. Yung Delta variant, more than 300,000 cases per day and more than 4,000 deaths per day ang nagawa nitong Delta variant. And ang R0 niya is about 8. Ibig sabihin, isang tao pwede maka-infect ng up to 8 people. So malaking problema po talaga ito. Habang hindi pa natin nababakunahan ang karamihan ng ating mga kababayan, kinakailangan po mas lalong mag-ingat, gumamit po ng face mask, ng face shield, ng physical distancing, at maghintay lang po tayo ng konti, aabot rin tayo dun sa time na pwede na natin tanggalin mga ito pag marami na po talaga ang nabakunahan at hindi na po at risk ang ating most vulnerable members of society. Maraming salamat po. Opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong oras. Dr. Edsel Salvania is infectious diseases expert at miyembro ng DOH Technical Advisory Group. Salamat. Samantala, dumako naman tayo sa Cebu. May report ang aming kasamang si John Aruwa. John?
Yusek Rocky, halos nasa 50 mga medical frontliners ang idineploy sa iba't ibang mga ospital sa Tacloban City. Ito'y bilang pagtugon sa kakulangan sa mga nurses at doctors sa naturang lugar sa gitna ng krisis dulot ng COVID-19 pandemic. Habang nagsagawa naman ng serbisyong karavan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at katuwang rin ang Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas. Mahigit 40 mga medical frontliners ang idineploy sa iba't ibang mga ospital sa Tacloban City. Ito'y bilang pagtugon sa kakulangan ng mga nurses at doctors sa naturang lugar sa kabila ng krisis dulot ng COVID-19 pandemic. Sagot naman ng Office of the Civil Defense ang kanilang accommodation. We received a call from the Department of Health requesting us to provide augmentation because of the fact that there is a shortage of medical personnel in the region. Samantala, namahagi naman ng tulong ang Office of the Civil Defense sa liblib na bayan ng Lorente sa Eastern Samar. Katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kung saan daan-daang mga residente ang nakatanggap ng groceries, hygiene kits, sapatos at iba pang kagamitan sa bahay. Nagsagawa rin sila ng medical mission sa lugar. Part ng serbisyo caravan sa Lorente, Eastern Samar, show the people the government really cares, no? Kahit ano kalayo, kahit pahirap, urgent to help out and bring the services up to the government. Tiniyak ng Office of the Civil Defense at iba't ibang ahensya ng pamahalaan na patuloy silang maghahatid ng tulong lalo na sa mga liblib na bayan. Kahit gaano man ito kahirap at kalayo, ang mahalaga ay mailapit nila ang serbisyo ng pamahalaan sa mga higit na nangangailangan. Yusek Rocky, nagsimula ang serbisyong karavan noong nakaraang taon. Layunin ng programa na maipadaman ng gobyerno ang kanilang malasakit sa bayan sa pamamagitan ng paghatid ng tulong sa mga mahihirap na komunidad, lalong-lalo na sa mga liblib na bayan ng Eastern Visayas. At yan muna ang latest sa Eastern Visayas, John Arua para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, John Arua from PTV Cebu. At yan po ang mga balitang aming nakalap sa araw na ito. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Muli, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita ulit tayo bukas dito lamang po sa public briefing #. Laging